gusto kong malaman syempre at saka nung mga nanonood sa kanilang mga tahanan, paano ba nabuo sa buhay ninyong tatlo na nagsimula yung singing career, 'di ba? From training, tapos singing contest, binuo yung kayo mismo ng nanay o may nakakitang manager, tapos abubuin kayo, gagawin kayong AGs. At bakit AGs? The first kasi si ate yung pumunta ng Manila eh. So nag-audition ako sa management namin, AGS. AGS. Oo, ako doon. Tapos, nung okay naman, isang taon ako, pumunta kami yung Japan. So iba yung grupo ko. And pagbalik ko, kinuha ko na si Marcy. Baka doon ako mag-asawa. Kasi baka mag-asawa. Super ate ka. Ay, naku. As in, super, Kasi marami kami. Pangalawa ako sa panganay. So gusto ko naman, tulungan din. Siya kasi nag-alaga din. Tulungan. Kasi maliliit pa yung mga kapatid namin eh. Ganun naman ang role ng panganay. Mm-hmm. Kumbaga parang ikaw na ang magiging kasunod na nanay at tatay. Yeah. And then, of course, AGS, Japan, pabalik-balik, perform. Sinama si Mercy. Tapos nung nag-Japan kayo, doon na binuo ang AGS. Hindi, parang nag-demo muna kami bago kami bumalik ulit ng Japan. Si Nonoy Tan sa Alpha Records yon. So, nung okay na, bumalik kami, doon pa lang kami nag-record. Anong offer ng Alpha Records that time? Parang maganda, dito na kayo sa Pinas, pumirma kayo ng kontrata, may album agad, ganon. Hindi, parang gagawa daw kami ng album. So, nagustuhan nila yung mga songs ng Alpha. So, hindi namin alam kung ano mangyayari. Kasi marami nag-recording na hindi naman... Noong time na yun, sino ang sikat na mga banda? Kasabayan namin noon si... Ano? Freestyle. Freestyle, tapos... Shackle. Nauna pa. Tapos, pumirma agad kayo sa Alpha. Alpha, so sinubukan lang namin kasi... Ayun, nagustuhan naman yung halik na career single namin. Ayun na, isinilang ng AGS sa music scene, sa awiting Halik. Halik, yun. Na kung saan hanggang ngayon... Halik pa rin. At parang hindi naluluma talaga ang awiting Halik ng AGS. Actually, hindi lang Halik eh, madaming kantang AGS na talagang pag narinig mo, kahit saang karaokehan, hindi pwedeng hindi kantahin.